Ciao, ASAL Adventure. This is your Kuya. And it's really a bad weather today. Look. Sobrang ulan sa labas. And nakakatamad lumabas. But if you're working from home, walang problema. Yun lang, you're craving for something hot. And will comfort you. And dahil dyan, naisipan ko magluto ng comfort food. But then I wasn't craving for champurrado because I just had some champurrado last week. So kulang din naman ako sa ingredients. And naisip ko, why not risotto? I can make risotto now because I have rice and I have in my ref some ground pork and yung veggies. Alam niyo, pag malamig talaga, normally nagki-crave tayo for something na hot. But since this is the possible thing na pwede kong lutuin today, and perfect din naman. Risotto is a typical cuisine ng Italian. Prepare ko na lahat ng ating ingredients na available, of course, from our ref. We're going to do, parang gigisa lang din muna natin yung ating ground pork. And then tsaka natin i-drop yung rice, yung rice natin, yung bigas natin. Painitin lang natin yung mantika. At ang ingay sa labas. Good thing I still have yung pickled na, I think this is really pachay. My nanay made this and it's really good. So naisip ko siyang i-mix with that para may ibang flavors din siya. Cut natin ng smaller bits para may something crunchy din ng konti. Medyo crunchy ko siya, if you can hear that. Then we'll cut also yung potatoes natin similar to that, medyo cubes. And tamang-tama 12 noon na, so I'm really hungry. And with this weather, me, instead of just sleeping while editing, so might as well cook something na masarap, diba? Mainit na ang mantika, so I can put on the garlic na chop it. Pero, put on the garlic. Put on na. Drop it out. Pork. So, risotto naman, optional naman lagi. Pwedeng wala namang mga pork or anything. Basta importante yung rice yun. And then yung broth. So, since wala rin tayong broth, so we're trying to improvise. So, ano meron tayo? And I'll put some seasoning. It's been a while na nakagawa ako ng risotto. So, para ulit tayo nag-experiment. So, yung natural oil ng ating pork, medyo lumakalabas na rin. Importante dito, you constantly mix it para hindi siya masunog talaga. Especially pag nandyan na yung rice natin, para hindi rin siya magdikit-dikit. I'm putting some spices. I have an Italian spice, an Italian seasoning. I'll add some paprika din para medyo may spice ng konti. And then salt.
You just play with your seasonings kung ano yung gusto mong panlasa ninyo. Sayang kung may... You can also put some wine if you have para may other flavor. Ibang flavor din yung na-add nun. Since wala rin akong wine na stock ngayon, so wala muna. And then I put some butter. Talagang super biglaan lang tong menu na to. That's why hindi tayo ganun ka prepared, pero we'll still try to come up with a very good dish. I'll add now yung rice natin. Para makakuha siya ng flavor from the pork. Later ko na i-add yung potatoes natin pag medyo halfway cooked na yung ating rice para hindi siya madurog naman yung potatoes and other veggies like yung ating pickled pechay. Since wala tayong broth, well, may flavor naman na yan, we'll just add gradually ng water. Tapos alagaan lang natin din sa halo. Tapos medyo halfway, well, in a while i-add na natin yung ating tomato sauce or yung pasta sauce. Mga improvise natin na ano. Actually, we can add now. Para mas lalo pa siyang lumasa. Lagyan naman siya ng konti. Put some water para masiwat. Dapat hindi rin siya ganun ka too much water kasi magiging lugaw naman siya. Medyo yun yung pinagkaiba niya ng konti sa lugaw, yung risotto. Hindi siya ganun ka liquid. So talagang aalagaan mo to ng halo. Sa Italy nga merong particular pa na bigas that you can use for risotto. Kasi yung grains nun yung medyo bilog. Well, yung Japanese rice, pwede mong gamitin ganyan sa risotto. So talagang pag ganito halo ka ng halo. We can add now yung ating potatoes para sabay na silang maluluto later. Medyo iba rin to dun sa usual na risotto na makikita natin because I mixed na yung other veggies and then may meat na rin siya, so this is a complete meal na rin. So, we'll add some water para yan. So, konti-konti lang. Yung other flavoring nito will be of course yung cheese. Italians really love cheese. Kaya minsan sa mga menu nila palaging hindi mawawala ang cheese. Actually, I have a blue cheese in my ref and I'm thinking of adding some. Look at that texture. Oh. Yung rice hindi pa luto. So, perfect na yan later pagka naluto na rin yung potatoes natin. Check ko lang ngayon yung taste ng seasoning. Check natin kung ano yung pwede pa nating add na seasoning.
hindi pa luto yung rice. Pero sa seasoning, feeling ko okay na siya. Let's add some water. Yung iba, they want it na medyo watery yung risotto nila. Yung iba naman, gusto nila medyo dry. Ako feeling ko, gusto ko rin medyo watery ng konti. So, add pa tayo ng konti water. And then, I'm adding some blue cheese. Para lang may konting bite din siya na. Ayan. Iba din yung character ng blue cheese. Ito yung ayaw ng iba kasi may amag daw yung cheese. And this has a very strong taste. Very strong flavor ang blue cheese. So, dapat konti-konti lang. Unlike ng ibang cheese yan. Mga Emmental, mga Parmesan. Parmesan, meron dyan minsan matapang na taste. Yung mga pecorino. Sa mga goat. Few minutes more then we're done. Very simple lang siya na to. Since we just crave for it. And here it is. Lumasa yung blue cheese. Tapos we'll put some Parmesan later. And I'll put na yung ating pickles. Para may greens lang yung ating. Diba? Complete meal na to. Like, may greens na siya. Diba? May meat na. May veggies. And then yung rice. Perfect. So this time, ako na lang muna ang titigam ng ating recipe. And si Uno later. Sa sobrang lapot ko na, hindi ko na ramdam yung lamig sa labas. Pero it's okay. Happy tummy naman ako. Feeling ko medyo malapit na. Malapit na rin ako mabusog katitigin. Iiwasan lang natin magtutong yung ilalim ng natin, ng pan. That's why kailangan constantly hinahalo natin. Pero ba, pag ganitong maulan, ano yung mga gusto nyong kinakain or niluluto? Sa mga ginataan, no? Mga turon, banana cue. Pag sa probinsya, madaming ganun. Dito din naman sa Manila, hanap ka lang. May mga naglalakot din. Sa mga binatog. Iba talaga din yung pagkain Pinoy. Mga 2 minutes pa. Minsan, pag sabihin mo, madali lamang lutuin yan, pero look at me now. Ulas na naman. Well, at least masarap nga yung pinaghihirapan mo isang bagay. Tapos pag kinakain mo na or pag nakita mo nang nandyan na sa harap mo, ang sarap ng pakiramdam. Kasi alam mong pinaghirapan mo yun ang pinagpaguran mo. Diba? Ayan. Achievement, diba? Pwedeng shortcut nito, yung kung may sinaing kayo na yung kanin lamig. Kaso nga lang, since cook na yung rice, yung flavors niya hindi na ma-absorb ng rice itself. So iba rin yung lasa, iba rin yung magiging niya, texture. Konting-konti na lang. Shout out to everyone, to you all my ASAL family. Hindi nyo alam kung gaano kasaya and kataba ang puso ko dahil sa support na inibigay ninyo. And I'll see to it na patuloy ko pang pagagandahin yung mga videos natin. Okay na. Nag-off na yung timer natin. After how many minutes din before siya na totally naluto. But it's okay. It's worth the wait. Perfectly cooked na yung rice. Siyempre yung potatoes, luto na rin. And then, prepare na natin siya sa ating plate.
I'll have lunch muna. Let's try this risotto. Sobrang bagay siya dun sa weather. It's not the typical Filipino comfort food, but we can add it sa list of our Filipino comfort food also in this kind of weather. So this is your risotto. Enjoy mga ka-ASAL and keep safe, and always remember, panatili na malinis sa puso para sa maliwalas na buhay. This is your Kuya Al saying goodbye, and I'll see you all soon. Ciao! Enjoy your day! See you again! Yung crunchy pala na ibang, yun yung potatoes na tama lang din yung pagkaluto, and then yung ating pickled na pechay. So, try this at home. Just be creative and let me know. Wow. And down to my last bite. Pero nakalimutan kong magdasal. Amen. See you.